WhatsApp what's up sa mga kahombre ko dyan? sa na naman niya pala to. At syempre, mga kahombre ko, alam niyo na. Today is the day kung saan babalik tayo at hahalungkat ulit tayo sa mundo ng mga scammer. Sa mundo ng mga ilegal na mga piramidi. Sa mundo ng mga kasinungalingan. At sa mundo ng mga fairy tale Alam niyo na kung sino to. Sabayan nyo ha! In 3, 2, 1! The biggest, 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 ilusyonado na clown na monggoloy sa buong Pilipinas na walang iba kundi si Frank Miano! the biggest ilusyonadong clown. So he's back, mga kahombre ko. Ipapaalala ko lang sa inyong lahat kung sino nga ba itong tulok na to. Ito pong tulok na to ay isang wealth, wealth coach daw na sumikat dahil siya daw ay CEO ng sampung negosyo. Chinek natin lahat yan sa sampung negosyo, wala po kahit isa na sumuwa. <laughs> wala po siya kahit isang negosyo. Lahat illegal Lahat walang papeles. Ultimo yung naalala nyo na pizza, hindi rin. <laughs> dito pa lang mga kahobre ko, sa pinakita niya na pizza, dito pa lang. Para sa akin, this guy, is full of shit. Ibig sabihin, ah, tangin na, siya sa mga kapitbahay. Tangina, na, araw-araw ngayon nagpizza yung mga kapitbahay niya. <laughs> Nawala na po yung pizza. By the time na winasak siya ni MG, I felt like a hero. Sabi nga ng mga tao, from villain to hero. Kasi kahit papano, sa way ko na to, marami tayong natulungan na hindi na scam. So ngayon, meron ulit akong babanggitin sa inyo. I really hope na kayong lahat ay makinig at huwag magpaloko. Okay? Lagi niya sinasabi na ginagawa niya daw ay outsourcing business. Outsourcing business, ulitin natin, yun po yung nanggigit na ka. Okay? Nanggigit na siya, kumukuha siya ng porsyento between the dealer and yung mga tao sa baba niya. How true is that? Medyo. Ang outsourcing business po ay totoo, mga kahombre ko. Pero pag lumabas sa bunganga ni Frank Miano, wala na pong nagiging totoo. Nagiging fairy tale pula, lahat, okay? Ang tunay pong ginagawa ni Frank Miano ay hindi po outsourcing. Ang ginagawa po ni Frank Miano ay nagbebenta ng mga illegal na course. <laughs> Gusto nyo ba magkaroon kayo ng isang mentor or teacher na wala naman pong kinalaman hindi siya nakasulat sa DepEd, sa CHED, wala po siyang kinalaman dyan. Na kumbaga magkakaroon daw kayo uno ng certificate kung saan nakasulat ay lahat ng natutunan nito ay galing sa The Biggest. <laughs> Aray tag-ina mo. The Biggest. The Biggest ilusyonadong clown sa buong Pilipinas. Payag ka ba nun, kahombre ko? No! Certificate! Puwet! Rekta! Sa toilet! Tapos <laughs> Yun po ang mangyayari kapag kayo ay naniwala sa tao na ito. Nabaon siya ng tuluyan. Hindi lang si MG ang tumitira sa kanya. Napakarami pa pong mga influencer. Siguro ako lang talaga yung nasa top. But then, finally, dahil sa tulong ng mga co-influencers ko natumira sa tao na to, napuksa natin siya. Very good, guys! One well, love, good fucking vibes! Palakpaka na mga puki ng inantulad ko. <laughs> Meron ding malupit si MG na na-expose in that book-book guy. <laughs> This is the guy. So yan mga kahomre ko, siya yun. Sumagot din po si Frank Miano ang kapal na muka. Sobrang lap trip ng kanyang sagot. Sabi niya, Eto, pinapagawa ko na yung bahay ko. Yung kamaro ko, 7 million. Now, pinlastado po natin. Ang kaganapan, okay? Sumagot si Makagagawa zapen at tatuloy na po na baon. Hanggang ngayon po, wala pa po siyang napapakita na update ng bahay niya daw. <laughs> Pa po itang inagyan. So ngayon mga kahombre ko, he was gone for quite a while. Kasi nagpalamig po siya sa mga birada ni Makagago What's Up Men. Ngayon he's back! He's freaking back! At may pangalan po ang kanyang bagong agency. Walang iba kundi works mark. PH, whoa, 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 whoa. this is something new. <laughs> Work Smart PH <laughs> Ang malas mo Frank, hindi ka pa nakaka isang linggo, napansin na naman kita, papalit ka na naman ng pangalan niyan. <laughs> ang Work Smart PH daw mga kahombre ko, ay tumutulong sa mga course, creators at mga coaches para ma-boost ang revenue nila at ma-expand daw yung social media presence nila. Eto na naman po tayo sa malaki kabalbalan. ng hayop na to. Okay, tang ina. Papano ka ba matutulungan ng tao na ito kung kahit sarili niya sa social media hindi niya matulungan? Hindi niya matulungan yung sarili niya sa social media? Do you think matutulungan ka ng isang tao na tulad ni Frank Miano? It's a big no! Hindi ka kayang tulungan ni Frank. Huwag kang umasa na magbayad ng course na yan upang magkaroon ka daw kuno. Maboost ang revenue mo at ma-expand yung social media presence mo. Wow! Ano ka? Manager? Talent manager ka ba? Sigurado ka ba sa mga pinagsasasabi mo? Tandaan mo to ha. Eto, nandito ako sa YouTube channel niya. 11 days ago, 5,700 ang views mo. 1 month ago, 3,500 ang views mo. 2 months ago, 11K. Iyong rebat mo sa akin, 56K. Man, because it's me. 6 months ago, 17K. Yung pinakamalakas na views mo is yung tira mo sa akin. Yung rebat na part 1 mo sa akin. 74K views. Sabihin mo sa akin, Frank, ano ang kaya mong itulong sa internet, sa social media, para mabust kuno yung mga content creator? Are you dumb? Or young? Or broke? Ano ka ba? Young, dumb, and broke? Puta, kanta yun. Pero are you that type of guy? Anyway, abante tayo. Ang simula mga kahombre ko sa video niya, eto na naman siya. Napakatindem and same old modus. Wala pong pinagkaiba. Sana naman, Frank, binago mo ng konti kasi mga kahombre ko, tinan mo ha. Ang sabi niya, kung ikaw daw ay isang content creator who are looking to earn one million dollars. One million dollars? Mga kahombre ko, one million dollars for the next <laughs> for the next six months ituturo daw nila ang kanilang strategy na nakapagpa-earn or nakatulong sa 20,000 na students doon sa nakaraan niya na course. What? Tulad ng sinabi niya po doon sa MSB na nakatulong daw siya sa 20,000 mil na estudyante. Mga kaumbro, Diyos ko naman. Come on, Frank. Frank, why are you away with the fairies, man? Ano ba talagang nangyayari sa buong buhay mo? Do you think na yung mga kahombre ko, yung mga tao eh makakaloloko mo sa mga ganyang sitwasyon? Lalo na pagtapos itong video na to, tapos na yung course mo. Ito lang ang sa akin mga kahombre ko. Bakit at paano ka maniniwala sa tao na wala pang napatunayan sa buhay? Na walang ibang image sa social media kundi ang maloko, mambukol, magsinungaling sa inyong lahat. Ang magsabi na nakatulong ako sa 20,000 na estudyante but the real thing is definitely hindi. Paano ka nakatulong sa 20,000 na, na tao? eh kahit sarili mo, hindi mo nga natulungan. Sampung businesses mo, kahit isa, wala. Naalala nyo mga ka-hombre ko, yung kanyang ano, merch? Wala! It's gone! Pizza gone! Course, doon sa pambubukol, nakabukol siya ng malaki don mga ka-hombre ko. Kasi dahil sa mga gantong klase ng salita, 1 million dollars for the next six months. Nakasulat, this business model helped 20,000 MSB students to earn 100,000 without money and experience. Kasi nungalingan. Kasi from the start, para makapasok ka sa course na to, kailangan mong mag-enroll. <laughs> Di ba? Magaling kang kupal. Kapalakpakan ang kupal na yan. Wala ka nang maloloko, man. Now, pinaliwanag ni Frank na siya daw ay isang COO ng WorkSmart. PH. Wow! COO big title. <laughs> exactly parang yung makukuha mo na certificate ko, no? Kung saan, Coach Frank ang teacher mo. Payag ka ba nun? <laughs> so, isa daw silang marketing agency na tumutulong sa mga consultants, coaches, at content creators na mabenta ang kanilang digital products online. Paano ka makakabenta online sa tulong ng tao na to? You are not a big influencer. Paano mo matutulungan ng mga tao na, ma na makabenta ng kanila mga produkto? Kung kahit ikaw sa sarili mo, hindi mo kayang ibenta yung mga pizza. ba diba? yung frozen pizza mo, nasa na yun? Hindi mo nga kayang ibenta ha, sa mga tao even yung mga merch mo back in the day. Nasa na yung merch mo? What will you do and what will you say about that now? Alam mo, Frank, suggestion ko sa'yo. Ako na lang kaya mag-coach sa'yo. Baka sakaling may makamit ka pa sa buhay mo. For free, man. Huwag niyong kakalimutan. Hindi pa po nawawala ang malupet na kalpakan. Nasa baba, pin comment, try nyo lang, register tayo. Piso lang! Burr months pa ngayon. Man, kailangan mo yan. Try mo na. Dalawa lang ang choice. Meron o wala. Come here for free. Bigyan kita ng malupit na leksyon. Tadyak, sampiga, Ihe sa muka. Para matapos ka naman, dami mo masyadong mga taong niloloko, lalo na mga ka ko, sa totoo lang. Ang mga nadadagit dito, yung mga desperadong mga tao. Lalo na yung mga mahal kong OFW. Bakit ganito yung ginagawa ni Frank? It's actually sad. Hindi din to gagawin ni Frank kung wala siyang nakakamit. Ibig sabihin, meron at meron pong nagpapaloko dito. Huwag kayong tanga. Oh my God. Do not believe in what you see sa social media. Ang CEO ng agency na to ay walang iba, kundi si The Biggest, <laughs> Biggest Tom Beats sa balat ng Pilipinas. Walang iba, kundi si Briggs? Briggs? Briggs Rivera, the CEO! Eh! <laughs> Naalala niyo ba to? Ito po, <coughs> yung, <coughs> ito pong Tom Beats na ito, siya po yung isa sa mga nakapasa sa MSB Academy, ayan po siya, oh, sa video ni Coach Frank. CEO na po siya ng mga kabulasugan, mga kahombre ko. Oh. Sa mundo ng mga fairy tales. Wow! This is amazing, man. What the hell? This, guy just continues on. Amazing me. So, ito pong tao na ito, ito pong Briggs Rivera, isa pa ito, siya yung CEO ng kumpanya na ito. Ano sa tingin mo ang maitutulong ng tao na lumaki sa knowledge ng isang Franklin Miano? It's the same thing. It's the same panloloko. It's that same situation. It's the same outcome. <laughs> Kung nakaloko po si Frank ng 20,000, sabihin na natin na MSB students, at itong tao na ito ay makakadenggoy, makakabukol sa 5,000 na estudyante panalo sila. So, wag mong kakalimutan, use your freaking head. Ikaw, Pilipino, sa mundo na ito, wag mo sabi magpapaloko ka sa mga hinayupak na ito. Don't do it. Ayan ang motibo kung ba't ako nandito to make you understand na wag maging tanga yung decision mo. Iisa't iisa po ang konsepto ng dating MSB at nitong bago na ito, WorkSmart PH. Mayroon din daw silang 100% money back guarantee. Tingnan nyo, mga ka-hombre, kung gaano kalupit to para mga online casino to eh. Para mga, yung mga sugal. Na ang gagawin nila, kunwari, na takedown ng government yung isang site. Is straight lilipat, papalitan nila yung, yung site. Bibili sila ng site, another site. And then, ililipat nila sa ibang site. Taba? Tapos, ang gagawin nila, it's the same, mirror siya. Pero ang mangyayari is ibang different color lang. Tapos ganyan lang gagawin nila. Talon lang sila ng talon the whole time. Ganyan po exactly ang ginagawa ni Frank ngayon. Totally the same concept, same situation. Kung makikita nyo at mapapansin nyo rin yung site, it's the same. Iniba lang more, more or less yung kulay, yung mga taong involved. Tulad nyan, ang core team daw nila ay itong Briggs Rivera, si Tom Beats, the legendary Tom Beats. CMO, Joseph Bueno. Tapos ang COO, the clown, Franklin Miano, di ba? Exactly the same mga kahombre ko. Magbibigay daw sila ng mga free na e-books. Huwag niyong kakalimutan na nangyari na ito. E-books na pinapasa sa G-Drive folders at kung saan, pagkabukas ng G-Drive folder, walang laman na <laughs> zero. Ganyan na ganyan din po, napakarami nagreklamo sa atin back in the day. So now, it's gonna be the same too. We will give you a free marketing e-book worth $15,000 just for you. <laughs> Para lang mabukulan you. Ikaw, ikaw Pilipino, ikaw ang kailangan ko. Burman's class? Eh, hey. ayon ang akala ni Frank. Unfortunately, Frank, I'm here to stop your stupid moves, man. Hindi mo magagawa yan with me here. Para po maging mas realistic. Dati sa site nila, mga kahombre ko, nandun po si Tom Beats at si Frank na nagpapaliwanag. This time, naglagay sila ng babae na bland. Ang galing, di ba mga kahombre ko? Siyempre, English speaking to na malala. Alam mo na, alam mo na, man. Para mas lalo makahatak. Oy, naku, alam nyo mga Pilipino, mga kahombre ko. Pagka nakarinig, English speaking, kaki, seryoso yan. Seryoso, let's listen, man. Ganyan kasi ang mentalidad ng mga Pinoy. Wag, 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 wag. Okay, wag, wag dito, wag dito. Mapapansin po natin, mga kahombre ko din, nitong mga nakaraan, ang CEO, ulitin ko, yung Tibo Joseph Franklin. Now, nawala na po si Frank Miano bilang CEO. O, CEO, -o. Ang kanilang core core team na lang isitibo si, si Joseph, tas may pumalit siya alam ko kung bakit. Kasi nagparamdam ako kay Frank. <laughs> Tagina. Simula po nung nagparamdam ako kay Frank, bigla po siyang nawala sa picture. Nagka-epekto talaga ang mga ginawa natin na pagpigil at pagpuksa sa mga hinayupak na ito. Because Frank is super exposed now. It's all fun and games hanggat ma-expose ka ni MG. Mga kahombre ko, wala pong maloloko kung walang magpapaloko. Gusto ko sana kayong kausapin ng masinsinan sa video na ito. This is a serious video. Kasi, tandaan nyo, ang internet ay isang napakalaki po na platform kung saan sobrang daming kabulastugan, kalokohan, etc. etc. Bubulagin kayo These people are very, very professional pagdating sa pagbubulag sa tao. Pagbibigay ng numbers, 20,000, 1 million dollars, diba? Uh, kahit ikaw, kahit ako, kung, kung wala akong knowledge, talagang madadali ako nito. Lalo na at tayo ay mga Pilipino, alam nyo yun, nasa atin pa rin yung colonized uh, mentality. Mga kahombre ko, wag tayong magpapaloko sa mga tao na ito. Tama na ang isang beses. Huwag na tayong sumigunda. Tumersera pa. Huwag na. Hanggang dito na lang tayo. Huwag na huwag kayong lalapit sa akin at ihingi kayo ng tulong sa akin kasi naloko kayo. Kasi napagsabihan ko na kayo. This is the fifth time, I think, na nagvideo ko regarding dito. This is not real. Huwag kayong magpaloko. One love. Good fucking vibes.